Mapagpalang araw mga boss. Ito na naman yung ginawa natin nung nakaraan, TMX155. Ibinalik sa atin kasi may kuryente naman yun. Ay, yung problema noon kuryente, wala namang kuryente. Ngayon ang problema niya, hard starting siya, 20 kick bago aandar. May minor naman pero ayaw pero pag namatay 20 kick na naman. Kaya ayan mga boss, pinalitan natin ng mga manifold, tinisting natin. Ganun pa rin mga boss. Ayan, pinalitan din natin bago yung spark plug mga boss. Ayan. Bago pa rin. Kaya ngayon, ang ginawa ko ay tinisting ko at pinalitan ko ng CT100 na carburetor. Ayan mga boss. Kasi hard starting siya, okay naman yung lahat ng wiring at saka ano niya, kuryente. Okay naman. Ngayon, pinalitan ko ng carb. Ayun, one click na mga boss. One click na lang. Ito yung 155 na ano niya, carburetor niya. Ayan, tinanggal ko. Ngayon, titestingin natin mga boss para makita ninyo. Ayan, no cut yan mga boss. Boss, unang-una isusi natin. Ngayon, kick natin. Kung hindi maano, hindi siya andar, pangalawa. Pero check to, andar to. Isang kick lang. Ayan mga boss, ayan, good sa good yung carburetor ng Badja CT100. Ayan lang mga boss, may share ko sa mga mahirap panda rin, hard starting siya mga boss. Ayan, konting tips lang mga boss. Maraming salamat, paki-like and subscribe my channel mga boss. Maraming salamat.